hindi tayo katangkaran, and ginusto nating mag big bike. For keeps nga ba itong gantong klaseng motor para sa akin? And my subjective opinion on that is magpapapipe pa tayo mga katodo. Tandaan nyo yan, abangan nyo yan, magpapapipe pa tayo. What's up, what's up, what's up mga katodo? Magandang hapon sa ating lahat. In the past couple of days, ang ganda ng sikat ng araw. So, pabor na pabor sa ating mag-motovlog. And by the way mga katodo, bago natin pag-usapan ang ating topic for the day, siguro naman nakita nyo na kung ano ang ating content for the day. So by the way mga katodo, binabaybay natin ngayon ang kahabaan ng C6. So ito po ang C6 sa mga hindi familiar, northbound. Kasi itong way na to, papuntang Antipolo po ito mga katodo. Marami ang mga motoristang nandito, especially yung mga nakamotor, kasi mas mabilis ang daan papuntang Antipolo dito mga katodo. Taytay Antipolo alam ko Binangonan, Angono, ito yung daan. And on the other side, yun naman ang papuntang south. Alright, so nakita nyo naman sa ating thumbnail or topic for the day, Ninja 1000 SX, is it a for keeps bike? Maraming nagtatanong sa atin kung may balak ba tayong mag-upgrade, mag-downgrade, magpalit ng motor. Definitely in the future, kung i-allow ng ating pera. Hindi po tayo mayaman, so na-afford lang natin ito kasi ating pinag-ipunan na matinding pag-iipon talaga. At syempre sa support ng mga taong nakapaligid sa atin, sa paniniwala nila, kaya natin nakamit itong gantong o nakuha natin itong gantong pangarap. Ako, being an owner now of this bike, will it be for keeps for me? Siguro magiging subjective ako mga katodo, no? Again, dahil na-experience ko na magkaroon ng gantong klaseng bike. So, una, kung naging matangkad ako, sana natatawa ako. Kung naging matangkad ako, sana hindi magiging extra challenge or added skill sa akin ang pagbabalanse ng bike na to, especially on slow moving pace. So hindi siya magiging issue probably. Instead, makakapag-focus ako sa ibang mga skill. Kung naging matangkad sana tayo, hindi natin poproblemahin pag nata-traffic. Kasi another added worry kasi sa akin every time na nata-traffic, kung tama ba ang pagiging or pagbalanse ko sa bike pagka naka stop na. Kasi nga on our previous vlog na ipakita ko naman sa inyo, tip 2 tayo. So isa yan sa challenges and worries ko every time na nata-traffic tayo. Second, kung naging matangkad sana ako, probably hindi ko iindahin ang bigat ng bike na to. Kasi nga, very obvious, kung matangkad sana tayo, di mas lapat yung paa natin sa lupa, mas stable yung bike, di ba? So mas less worry din about sa bigat ng bike. Kumbaga, added confidence yung pagiging matangkad or kahit hindi sobrang tangkad. Yung tipong flat-footed ka lang, isang added confidence yon, isang less worry para sa'yo and added confidence. Pero dahil nga hindi tayo nabiyayaan ng tangkad, naging extra challenge siya, an added skill para sa atin, kung paano i-handle ang gantong bike. We had to add some skills or add some knowledge. Kasi ayun nga, hindi tayo katangkaran and ginusto nating mag big bike. Ang point ko doon is
malaking epekto siya sa magiging desisyon ko kung itong bike na to is for me for the long run. Kasi sa totoo lang, kontento ako sa bike na to in terms of its performance, its power. Masaya tayo sa technology ng bike na to. Masaya tayo sa comfortability somehow na naibibigay ng bike na to sa atin. And masaya tayo dahil at its price point, nakukuha natin ang ganong benepisyo compared to other bikes na may kamahalan with all the added benefits, no? It's another based on or a subjective reason ulit. When it comes to comfort, dahil maliit po tayo mga katodo, itong bike na to should be or supposedly dapat upright ang posisyon nitong bike na to. Makikita nyo naman sa handlebars nitong bike na to na upright talaga siya, ayan o. Upright talaga siya, pero dahil nga again, maliit tayo at maikli ang ating bias, it seems like parang sport bike yung datingan kasi nakasubsub ako dahil maikli itong aking kamay. Ay so ayun no, yun yung mga factors na nakaapekto sa akin na as the time goes by as an owner of Ninja 1000 SX. So mga around 3 months, 3 to 4 months of owning the bike, mahal na mahal ko talaga yung bike kasi ang ganda niya, may power. Pero in the long run, when I come to think of it, considering the seat height, my height, considering the position, also mga katodo, malaking consideration din marahil ito sa akin if I'm gonna be keeping the bike is yung edad natin. So I don't think I would be able to ride this bike in the next 10 to 15 years. So isa yan sa medyo malaking factor kasi kung siguro nasa early 20s tayo, nagkaroon tayo ng gantong bike, definitely matatagalan or magtatagal tayo sa pag-uun ng gantong bike. So ang katanungan, for keeps nga ba itong gantong klaseng motor para sa akin? And my subjective opinion on that is I don't think I'd be able to keep this for long. Kasi maliit tayo and it's a challenge for us na i-navigate yung bike na to, and then yung bigat niya kailangan natin i-consider dahil nakakaapekto yon sa ating confidence din. And also ang body position, apektado siya ng ating height. So hindi na ma-maximize yung full comfortability because we are small. And the considering factor mainly kung bakit hindi rin natin siya ma-keep is that we are not that young anymore para makapag-cope up tayo sa technology niya, sa bigat niya. So it's not a for keeps bike for me. I'm not saying mga katodo na ililet go ko na tong bike na to ngayon ha. Hindi, kasi nag-i-enjoy pa tayo. Magpapapipe pa tayo mga katodo, tandaan niyo yan, abangan niyo yan, magpapapipe pa tayo. So iba pa yon, another experience yon. Pupunta pa tayo sa maraming lugar. So with this bike, so marami pa ang mga mangyayari. But one thing is for sure, in the near future, malaki ang posibilidad na mag-add up tayo ng bike siguro. So eto sigurong bike na ganito pang sporty natin, kung mga short ride siguro natin, kung pwede itong bike na to. Pero when it comes to long rides, baka mag-add up tayo ng bike na mas komportable tayo, and highly likely yung hindi tayo tiptoe. But as of the moment, kung tatanungin nyo ako, masaya ang experience ko sa bike na to. Masaya, puro saya ang binibigay niya sa akin. And I'm looking forward to more contents with this bike, with you, na kasama ko kayo. Kung kunwari lang, ako ay 5'7", 5'8", oh my God, talagang mai-enjoy ko ng todo-todo ang motor na to. I mean, less worries about traffic, less worries about the weight.
Kaya yan, eto na, example na to mga katodo. Malaking factor to na makaka-apekto sa confidence mo. Pero, alam mo yun, mindset lang din naman na ima-mindset mo lang na kaya mo yan. And there's a proper way of handling the bike. So, hindi naman siya entirely bothering para sa akin. Probably then because of my experience na medyo matagal din akong nagmaneho talaga ng dirt bike. Parang dirt bike ata ang tawag sa ganon. So 125cc siya. Andun ako natuto sa bike na yun na sobrang taas. Yung literal talaga. Kailangan kong ibaba yung kalahati ng katawan ko kapag ka humihinto. Kasi ang ano niya, ang taas. Ngayon eto, na gagamay-gamay naman. So siguro yung confidence ko hindi ganong apektado. Yan mga katodo. Balanse, balanse. Alright. Ang worry natin kasi is itong mahabang side mirrors niya. Although wala akong planong palitan kasi ang slick niya tignan. Ewan ko kung agree kayo mga katodo. Ang slick niya tignan para sa akin eh. Yung itsura and yung edges nung side mirror. Eh, naastigan ako so wala akong planong palitan. So eto, liko na tayo. Shout out kay Sir Warren. Sir, thank you so much for letting me know na nailabas na ang inyong bagong big bike na si Hagibis. Congratulations. I'm really looking forward to ride with you, sir. Gawa natin ang paraan yan. And sa mga katodo natin na may pangarap na bumili ng big bike, wag na wag yung susukuan. Kahit hindi big bike, pag may mga pangarap kayo sa buhay, wag na wag yung susukuan, guys. Ipangako nyo sa akin yan, alright? And iiwanan ko kayo sa ating mumunting saying sa ating channel na maliit o malaking pangarap, wag mong kakalimutan, sipagan mo, kilusin mo at itodo mo. Peace out, guys.